Lods, sama ka na sa biyahe ko, Sangbay Falls, Burgos, Pangasinan. Let's go! Magandang araw nga sa inyo mga Lods. Pupunta nga kami sa isang sikat na falls dito sa Burgos, Pangasinan sa Pasimino ni Nardong Biyahero. Tara, pasyal ko kayo. Morning po. Sir, saan po yung munisipyo ng Labrador? Lapit na po? Oh, malapit. Sige, salamat. Ang aming meetup nga ay sa 7-Eleven sa bayan ng Labrador dahil si Nardo ay galing ng Binmaling at ako naman ay galing ng mga Tarem. Grabe, rat-rat nga si kuya mo kasi bago yung gulong, ayaw mag-antay. First up, dito sa bagong bukas na Jay's Cafe sa may Alamino City Arc, owned by Sir Paul Peralta, na siya ring owner ng Iron Helm Helmet Store sa Calasiao, bayan pa din ng Pangasinan. Idikit nyo na nga ang inyong mga stickers pag napadaan kayo dito at sabayan nyo na din ng kanilang napakasarap na kape, pampagising bago ulit tumataw sa biyahe. At tuloy-tuloy na nga kami. Next stop namin ay dito nga sa Mabini, Bayan ng Pangasinan para naman tikman ang kanilang pinagmamalaking special lomi. Pagkatapos nga namin kumain ay dire-diretso na kami sa aming primary destination dito nga sa Burgos, Pangasinan. At pagdating namin, bumili muna kami ng itlog pang merienda. Ayan, no? Tignan mo si Chip, oh. Lokal. Daming kilala. Dito na nga kami sa aming final stop dito sa Barangay San Vicente sa bayan ng Burgos, Pangasinan kung saan located ang Sangbay Falls. Sa may entry going to Sangbay Falls ay may bahay na pwede kayong makisuyo at makipark at para iwan na din ang unnecessary na gamit like helmet or bags para di na kayong mahirapan sa trail at huwag kayong mag-alala. Safe na safe ang inyong gamit sa kanila. Ang trail nga ay more or less 30 minutes lang galing sa main road. Ang advice lang namin is as much as possible ay magsuot ng matibay na tsinelas dahil maputik and medyo madulas ang daan. Sabit ko eh. Bitawan! Ako Nasa kalagitnaan na nga kami ng trail and ayun medyo pagod na rin. Ha? Okay lang ba? Oo, kaya ko to. Sakto nga, may pantukod ako eh. Ito na nga, nung malapit na kami sa falls mismo, ito yung parang maliit na bodies. Maliit na bodies, tama ba? Basta, kayo na bahala kung ano yan. Ito naman yung final round ng pag-trail. Kasi ito, pababa talaga to. Mawawala ka ang pagod mo kasi tanaw-tanaw mo na yung falls. Sige, Chip, kaya mo yan. Banat. Lang kita. Ang dalawang anggulo yan, Chip. Patras, patalikod kaya. And finally, eto na. Narating na namin ang Sangbay Falls. Napakaganda. At talaga namang sulit ang drive at pagod pag narating mo na ang napakagandang lugar na ito. Napakalamig ng ambience,
malayo sa polusyon at walang cellphone signal. Pwede mo ngang isama ang iyong pamilya, barkada, jowa, sana all, dito nga sa Sangay Falls. At wala ngang entrance fee sa pagpasok dito. Nagpa-tour guide na lang kami sa mga batang lokal sa barangay and masaya sila kasama. At yung lalim nga, sa may bandang bungad ay abot hanggang dibdib. Ako po ay 5'5". At yung sa bandang gitna ay medyo lagpas tao na. So medyo yan, dapat meron kayo salbabida or meron companion kung hindi kayo marunong lumangoy. Bukod nga sa Sangay Falls ay dito rin sa Burgos matatagpuan ang Kabungawan White Sand Beach, Pao Beach, Paratek Beach at ang Rolling Hills. Diba? Sarap kumain dito. Yan yung tigas niya. Thank you, Lods. Please like and share mo na nga tong video at pakiusap. Follow mo na din ako para sa marami pang gantong adventures. Ingat! I said you